gabi, pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tuguti ko usab ninyo nga mga yon nasab kong katahuran sa inyo ha. Kining niining mga orasahan na. Mga pinalangga natong mga kagwang, nagadanghag lang yung mga dagway ninyo diha. Kumustamos naman mo? Magandang gabi sa inyo mga angkol ug mga auntie. Sana laging mabuti ang iyong lagay na pirmi namang gibuti-buti. Nabanggit natin kanina sa unang oras ng ating programa ang tungkol sa pagmamahal ng sa ating trabaho. Alam mo, sa halip na tingnan ang ating mga paghihirap bilang negatibo, siguro mas maganda mga angkol, no? Tingnan natin ito sa mas maliwanag na pananaw sa buhay. Gamitin siguro natin ito bilang na pag-motivate upang magsikap tayo at mas maging mahusay pa tayo sa trabaho natin kaysa sa kung sino ka kahapon. Angkol ug mga ante, hinaot nga ato kining himuong rason ang atong kasakit para mabatunan nato ang pagkadasigon sa atong trabaho. Hindi na siguro kailangan ng ibang tao para magkusa tayong gumalaw, no? Kung gusto nating magtagumpay, siguro sapat na yung tayo mismo ang magkusa para sa ikabubuti sa ating trabaho. Ika nga, sa Bisaya pa, buhat ang pasultion, dili sulti ang pabuhaton. Naalala ko lang na laging sinasabi ng mga mas nakakatanda na dapat seryosohin natin ang mga desisyon sa buhay. Kasi kapag hindi, mahihirapan po tayo. Kung di ta magtarong, atong kaugmaon, ngit-ngit pa sa alkitran. Bagamat maaring magkaiba man ang mga karanasan natin, no? Ang ilang mga landas ay may pare-parehong matigas o kaya zigzag ba na mga daanan. Mga angkol ug mga auntie, ang pakikinig sa mga payo at karunungan ng mas nakakatanda sa atin ay hindi magdudulot sa atin ng isang sentimo. Kaya bakit hindi natin tanggapin ito? Ingon pa sa mga matatanda, padung pa lang ka, pabalik na ko. Kaya lang, mag-ingat tayo sa ating mga aksyon dahil hindi magiging madali ang pagsisisi sa gitna. Palagi itong lumalabas kapag huli na ang lahat. Kapag masyado na itong maanghang para hawakan mo, ingon lagi, may paang sili, muhalang dayon. Siguro huwag gumawa tayo ng isang bagay na malinaw mong pagsisihan sa huli. Siguraduhin din natin na hindi rin sisihin ang iba kung ipagpatuloy natin ang isang bagay na nauwi na sa pagkawasak. Way nag-aghat o nagsugo nga darohon nimo ang dagat, di ba? Ang importante, kahit maliit man ang kinikita mo ngayon, maliit man ang sweldo, basta mahal mo lang ang trabaho mo. Bisan gamay ra ang imong wallet, bisan gamay ra ang imong sweldo, ang importante, ang imong gugma dako sa imong trabaho. Di ba? Tama ba ako mga angkol? Kasi ang pinag-uusapan natin ngayon ay kung anong meron ka ngayon, no? Kung anong trabaho na meron ka ngayon. Sabihin natin swerte ka, Col, kasi yung trabaho mo
nakaupo ka lang, nagpainit ka lang sa imong kigol. Totoo yan, nagpainit ko sa kong kigol dere. Buti ka pa, Kol. Kasi malamig ang kwarto mo. Totoo namang malamig, oh. Dalawa yung aircon na naka-on dito eh. Ayan, nakabukas po. Welcome po sa ating FB Live dito sa Love Radio Manila. Ang ating pangatlong araw po ito, mga kabisyo. Pangatlong gabi po. Sa pangalawang linggo na po. Good evening po sa lahat ng mga nakatutok. At syempre sa mga nakikinig po sa atin sa radyo sa 90.7 Love Radio. Hello po sa inyo. Ang nalalaman ko ngayon, umuulan, no? Umaambon, gataligsik, gaon-uwan dito sa Pasay area, no? Ayan, ingat lang po tayo, ha? Especially sa mga nagmamaneho ngayon, sa ating mga grab driver na mga pinalangga natin, diha. Nong, amping lang nong, ha? Halong lang nong, ha? Oo, ayaw pabulhot kayo kay sigurado danlog ang atong kadalanan. Sa ating mga kaibigan nating mga PSG, mga pulis sa gate, mga security guard, hello po sa inyo dyan. Sana ay hindi kayo inaantok ngayon. Sana okay pas all right ang inyuhang mga gipang bati din ha karon, no? Ayan. At siyempre sa mga hindi pa po nakaano sa ating fans ka, no? Ayan, alam niyo na po ang gagawin niyo po. I-scan niyo po ang QR code sa mga nanonood dito. Mamaya uulitin natin yan, no? At mamaya yung mga nagko-comment, nagsishare dito sa ating programa. Abay, taman-tama yan. Oo, taman-tama yan kasi babatiin natin yan mamaya. At mamaya ba yun? Boy P, mamimigay ba ako ng ticket? Tama ba yun? Ticket ng concert? Gusto ko lang ding klaruhin ngayon ba yun? Oo, international ko ano to, no? Show, no? Sige, mamaya. So, mamaya pag natin. So, eto na po, no? Let's move on with more music dito sa ating programang Walay pa rin. Okay, here's Jordan Hill. Remember Me This Way. Kailangan yung remember mo si Totoy Bato sa oras 9 to 12 midnight mula Lunes hanggang Biyernes right here on 90.7 Love Radio. Every now and